Giant, Ginormous, Mamot. Gaya ng kanyang pangalan, ang lahat sa halamang ito ay malaki. Kung bakit dapat mong piliing magkaroon ng halamang ito ay ang kanyang malalaking dahon dahil ito ay nakadaragdag ng volume sa space ng bahay mo na magpupuno sa gap ng iyong garden. At ito ay walang iba kundi ang Philodendron Giganteum. Philodendron giganteum ay kabilang sa Araceae family ayon sa Colorado State University. Ang mga dahon nito ay malalapad at super green na kahugis ng elephant ear. Habang tumatanda ang halamang ito, ito ay lumalaki ng halos 60 cm or 2 feet long. Yes, ganyang kalaki ang dahon niya. Kaya kung gusto mong maglagay nito, make sure lang na may lalakarang ka pa sa loob ng bahay mo. Given the right conditions, ang halamang ito ay mabilis lumaki at tumaas. Hindi maselan ang halamang ito. Maaari siyang pang-accent sa iyong garden. Kung kinapos ka na ng budget sa garden mo at hindi mo pa ito napupuno ng halaman, ang Philodendron giganteum ay perfect pampuno sa mga gap ng iyong garden dahil ito ay nagbibigay ng volume sa empty space mo. Marami ang opinyon ukol sa pinagmulan nito. At ako, nagbase ako sa ulat ng USDA na kung saan sinasabi na ito ay isang indigenous na halaman na mula sa Caribbean Island. Kaya ang swerte mo sis Hazel na arbor mo yung isang indigenous plant ko. Okay, going back. Ang Philodendron giganteum ay maituturing na tropical houseplant at sa totoo lang, isa ito sa favorite kong halaman na nakalagay sa pagitan ng sala at kusina ko. Para kung may bisita, ang makita nila ay ang beauty ng halaman ko at hindi ang display ng toyo, suka at patis. Galing <laughs> ha. Eh? Pag-aalaga ng Philodendron Giganteum ay madali lamang dahil ito ay hindi sensitive. Ang tamang liwanag, warm climate at moisture ang susi sa paglago nito. Paano mo ba malalaman ang isang halaman kung ito ay Philodendron Giganteum? Maraming iba't ibang uri ng large philodendrons, iba-iba rin ang pamamaraan sa pag-aalaga nito. Karamihan sa nurseries may label na Giant Philo. Pero paano mo nga ba malalaman kung ito talaga ay giant philo kahit walang label ang paso nito? Kung napatatagalin pa. Ang Philodendron giganteum ay mayroong rich green heart-shaped na dahon. Kung saan ang buong dahon ay nakakonekta sa lupa at hindi ito finated. i IGMT mo na lang kung ano ibig sabihin ng pinnate, ang hirap itagalog kasi. Ang ibang Philodendron varieties ay parang may bagging or vine like Ngunit ang kaibahan ng Philodendron giganteum ay self-heather. Sa experience ko, yung dahon niya ay nakaangat sa lupa at hindi mo makikita agad ang sanga nito hanggang sa tumanda ito. At kapag nalaglag ang mga dahon nito, ay saka mo lamang makikita na may sanga pala ito. Dahil ito ay puro dahon lamang na malalaki. Dumako na tayo sa tamang pag-aalaga ng Philodendron giganteum. soil. Kung ikaw ay nagbabalak na mag-alaga ng Philodendron gigantium sa paso, para sa best results ay gumamit ng rich, loose potting soil na siyang magsasala ng mabuti sa tubig. Lagyan din ito ng organic matter at sphagnum peat moss. Ang pinakamadaling paraan or option ay bumili ng cactus mix or succulent mix at idagdag ang perlite at peat moss dito. Siguruhin din na alisin mo at itapon yung mga maliliit na bato o brick bits, coconut husk at bark dahil ang ugat nito ay mahilig kumapit o umakap dito. Mas magiging madali ang pag-aalaga dito kung ito ay palalakihin mo sa labas ng iyong bahay at itatanim ng direkta sa lupa ng iyong hardin. Dahil malawak ang lupa dito na siyang madaling madrain at masipsip ang tubig at manatili ang moisture nito. Pro tip! yung spot sa edge ng yard nyo o sa gilid ng puno mo itanim at palakihin ang Philodendron giganteum. This way, ang landscape nito ay magkakaroon ng natural draining sa excess water. Light Ang Philodendron giganteum ay nangangailangan ng 70 to 85% indirect sunlight. Dahil sa malalapad na dahon nito, ito ay nangangailangan ng maraming liwanag dahil sa malawak na kinasasakupan ng chlorophyll nito at kaya nitong mag-adapt sa ilalim ng mga tropical trees. Kung nais mo namang palakihin ito indoor, ang Philodendron giganteum ay may kakayanan na mabuhay sa loob ng bahay. Ngunit ang paglago at paglaki nito ay mabagal. Ang kulay ng dahon ay hindi rin ganun katingkad. Di gaya ng pag ito ay nasa labas, sila ay mabilis lumaki sa mga semi-bright filtered light. Ayaw nito ng direct sunlight dahil nasusunog ang mga dahon nila. Kung ikaw ay nakatira sa malamig na lugar, mainam na ito ay panatilihin sa loob ng iyong bahay na nakatanim sa paso. Maari mo silang ilagay sa ilalim ng fluorescent light na siyang magsisilbing liwanag nito or artificial sunlight. Watering ang isa sa nakalito sa akin noon ay nang sabihin sa akin sa nursery na tiyakin kong tuyong-tuyo ang lupa nito bago ko diligan. Ngunit sa aking pagkakaalam, ito ay nangangailangan ng moisture dahil sa experience ko, ay gustong-gusto ng philodendron ang moisture. Kung ikaw ay nakatira sa tropical country gaya ng Pilipinas at ito ay nakatanim sa labas ng iyong bahay at direkta sa lupa, maaari mo itong diligan araw-araw. Kung ito naman ay nais mong palakihin sa paso, tiyakin mo lang na ang paso mo ay may proper drainage. Patuyuin mo muna yung ibabaw hanggang sa gitna nito bago mo ito dilikan ulit. Ang ganitong pagdidilig ay isinasagawa lamang tuwing tag-init. Siguraduhin mo lamang na hindi ito makukulangan ng moisture as a general rule. Kung ikaw naman ay nakatira sa malamig na lugar ng bansa, ang indoor sapat ang pinaka-safest way sa pag-aalaga nito. Light watering lamang ang gawin mo twice a week. Temperature Ang Philodendron janjanteum care ay tiyak na mabubuhay sa mga tropical nature. Gustong gusto kasi nito ang warm weather. At ang best temperature range nito ay between 55 to 80 degrees Fahrenheit o 13 to 27 degrees Celsius. Humidity Gaya ng ibang tropical plants, ang humid environment ang pinakamagandang itanim at palakihin ang Philodendron giganteum. Panatilihing above 60% ang humidity nito para sa best results ng growth at health ng halamang ito. Maaari mong bigyan ang leathery leaves nito ng sponge bath para mapanatili itong shiny at magmukhang fresh ang mga dahon nito. Teka, ang sabi ko is sponge bath hindi sponge bob. I-mist mo sila ng 3 to 4 times a week kung ito ay ginawa mong indoor plant dahil sa mababa ang humidity natin sa loob ng bahay. Maaari ka rin maglagay ng humidifiers or kung kulang ang budget, maaari namang mag imbak ng tubig sa mga empty bottles kung saan maaaring mag-evaporate ito na magsisilbing karagdagang humidity sa loob ng iyong bahay. Maaari mo ring ipandilig sa kanila yung mga nakaimbak mong tubig para hindi bahayan ng mga lamok. Fertilizing Pinalaki ko ang aking philodendron giganteum sa soil mix na mayaman sa organic manure at ang pinandidilig ko rito ay nanggagaling din sa organic water. Gaya ng pinagpakuloan ng balat ng saging o itlog, o yung pinaghugasan ng bigas, o yung pinaglagaan ng tsaa. Iniistak ko ito at siyang ipinandidilig ko sa halamang ito. Ito ang nagsisilbing kanilang natural vitamins at fertilizer. Kung ikaw ay nag-aalaga nito sa paso, gaya ko, ay kailangang maging balance ang organic fertilizer mo. Tandaan na kung ikaw ay nakatira sa malamig na lugar, dapat mong ilimit ang fertilizer sa philodendron gigenteum mo dahil ang kailangan mong matutukan dito ay ang kanyang moisture. Kung ikaw naman ay sadyang gumagamit ng chemical fertilizer, inirerekomenda ko na gumamit ng balanced liquid foliage boosting dahil mas makokontrol mo ang concentration nito. Ang dahilan kung bakit mas pinipili kong gumamit ng organic feed over sa chemical fertilizer lalo na sa mga aroids gaya ng philodendron ay dahil ang organic feeds ay slow release at safe gamitin. Ang sobrang paggamit ng fertilizer ay nagriresulta sa pagcurl o pagkulot ng mga dahon nito at maaari ding magresulta ng pagkamatay ng iyong Philodendron giganteum. Aww. Ako naman tayo sa propagation. Unfortunately, ang Philodendron giganteum ay hindi madaling ipropagate. Ang climbing philodendrons ay madaling ipropagate mula sa stem cuttings. Ibabad mo lang ito sa tubig ay magkakaugat na ito. Pero sa mga self-healers gaya ng Philodendron giganteum, ang methods ay mas complex at kadalasan hindi feasible sa mga home gardeners. Pero meron namang pamamaraan na magawa mo ito. Kung ikaw ay papalarin, ay makakakita ka ng plantlets sa iyong Philodendron giganteum. Pag meron ito, ay maaari mo itong putulin kapag lumaki na at itanim sa hiwalay na paso. Muli, ito ay maaaring lumaki gaya ng mother plant. Kung maliit pa ang iyong Philodendron giganteum, maaari mo pa itong panatilihing ma-display sa ibabaw ng lamesa mo. Pero, kakailanganin mo na itong ilipat sa mas malaking paso kung ito ay lumaki na para makita mo ang maximum potential na ganda nito. Hindi ito nangangailangan ng regular pruning gaya ng iba. Alisin mo lang yung mga discolored leaves niya, sanga at mga patay na area roots ng matalim na garden scissor para malinis ito tignan advisable na iprun ang philodendron giganteum kung ito ay very mature plant na, na nagkaroon na ng mga multiple terminals. Ano nga ba ang common problems ng mga philodendrons giganteum? Irregular tan patches on the leaves. Ito ay dahil sa bacterial infection na kadalasan ay nakikita sa philodendron giganteum gaya ng erwinia blight at pseudomona leaf spot malalaman mong ito ay bacterial infection dahil sa kakaibang amoy na nagmumula dito. Kadalasan, maliliit na halaman ang naaapektuhan ito at less severe sa mga malalaking halaman. Kakalat ang bacterial infection sa pamamagitan ng moisture. Kaya i-isolate mo yung halamang mayroon nito mula sa iba mo pang mga halaman. Putulin mo na agad yung apektadong dahon para hindi na ito makahawa pa. I-minimize mo ang pagdidilig at pag dito kung nakakakita ka ng ganitong signs sa halaman mo. Panatilihing dry ang dahon nito para maiwasan ang pagkalat ng bacterial infection. Dark patch on leaf Ito ay dahil maaaring na-expose sa malamig na lugar ang halaman mo sa mahabang panahon. Gubitin mo lang ang apektadong dahon at ilipat mo ito sa warmer location. Ang biglaang pagkalanta at paninilaw ng dahon ay maaaring sanhi ng root rot or fungal infection. I-check mo agad ang vase ng iyong halaman at hanggat maaari ay alisin o gupitin ang mga ugat na nabubulok at gumamit ng malinis na paso at well-draining soil. Yellow leaves at brown leaves. Kung napapansin mo na ang dulo ng dahon ng halaman mo ay nagba-brown na may kahalong paninilaw, ikaw marahil ay naga-underwatering or kinukulangan ka ng pagdidilig. Kung ang dahon naman ay naninilaw at ito lang ang senyales na nakikita mo, ibig sabihin ikaw naman ay nag-overwatering o sumusobra sa pagdidilig. Pale color kung ang dahon naman ng filo mo ay maputla at hindi mo makita ang dark green na karakteristik nito, ito ay indicator na kulang sa liwanag ang iyong halaman, kulang sa araw, kaya ilipat mo siya sa much brighter spot. Dumako na tayo sa mga common pests na maaring makapatay sa iyong halaman. Ang common pests ng Philodendron giganteum ay ang apids, moth, worm, fungus, nuts, mealybugs, scales, shore flies, and trips. Para makontrol mo ito, gumamit lamang ng insecticidal soap or neem oil. Kaya kung ikaw ay mahilig sa mga large leafy tropical plant gaya ko, go for Philodendron giganteum. Ang tunay na saya sa pag-aalaga dito ay kapag nakikita mong nag unfurl at nakikita mong naglalakihan ang kanyang mga dahon. Lalaki siya ng gusto sa outdoor, ngunit maaari mo din itong ikip sa indoor. Muli po sana ay may natutunan kayo sa ating episode for today. Muli ako si Miss Graciela Plantita na nagsasabing God bless us all and stay safe.